Philippines. Kung ikaw ay unang Pilipina na makakarating sa Mars, anong masasabi mo? Ang masasabi ko po ay maganda ang Mars. Walang traffic. Ano gagawin mo pag nanalo ka sa Mr. Universe? Ipupost ko sa Facebook. Noon! Galit ako sa gobyerno. Ano ang gagawin ko? Susulat ako ng libro. Ngayon! Galit ako sa gobyerno. Ano ang gagawin ko? I-status ko sa Facebook. Policarpia, bakit puti ang kutis mo? Dahil yan, sa lotion na ito. Pampaputing lotion po ito. Policarpia, pahingi. Sure. Gusto mo din bang pumuti ang kutis mo? Hindi. Ipapahid ko sa singit ko, maitim na kasi.